nag-expire noong May 30, 2011. Ang Memorandum of Understanding po yan ay yan ang kasulatan o instrumento bakit tayo nagkakaroon ng mga manggagawang EPS dito sa Korea. At present, there are 15 countries, 15 bansa ang mayroong kasunduan o instrumento sa pagpapadala ng mga manggagawa dito sa Korea. As I said earlier, ito po ay nag-expire noong May 30, 2011 at nagkaroon po tayo ng extension of the Memorandum of Understanding. Extension po ng kasulatan hindi extension ng ating trabaho. So it's the extension of the Memorandum of Understanding and it is extended up to August 30, 2011. So hanggang itong darating pong Agosto 30, ang extension ng ating MOU o yung pagpapadala ng mga manggagawa. Noon pong July 18 and 19 ay nagkaroon na po ng negotiation ang ating mga kasama sa Department of Labor. Meron po tayong Philippine Department of Labor negotiating team na nagtungo dito sa Korea upang pag-usapan sa Ministry of Labor ng Korea kung ano ang magiging renewal ng ating Memorandum of Understanding. Kailangan po nating i-renew ang Memorandum of Understanding para sa tuloy-tuloy na pagtatrabaho ng lahat ng manggagawang EPS dito sa Korea at sa mga darating pang manggagawa. So yun po yung essence bakit meron tayong negotiating team. Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na yung ating Memorandum of Understanding ay nagsimula yan noong 2004. Ang Pilipinas po ay isa sa unang signatory ng Memorandum of Understanding. Kaya po tuloy-tuloy ang pagtatrabaho ng manggagawang EPS dito at tuloy din ang mga dumarating at tuloy din yung tinatawag nilang KLT o yung Korean Language Test. So ito po ay hindi na ngayon tinatawag na Korean Language Test, kundi a test of proficiency in Korean ay tinatawag na EPS topic. Nais ko pong ibahagi sa inyo ano yung mga puntos na ating sinabi. Sapagkat ako po ay member ng negotiating team, there were some points that were raised in the negotiation of the MOU. And what were the points that I raised as part of the team and as representing the various Filipino workers or the Filipino community here in Korea. Meron po ba kayong naaalalang mga papel na meron kayong petition? Meron po bang mga nag-sign on ng petition? Meron po. Yun. So meron. Doon po sa mga petition na yon, nakasaad doon ang mga sumusunod. I-summarize natin. Yun pong isa po dito yung extension of stay of workers. So, ang nakalasaad dun sa petition ng mga manggagawa, dalawa po yung petition na yan. Isang ginawa po ng mga grupo sa HEWADOM at ng Filipino EPS Workers Association at ang isa po sa pangunguna ng Human Rights Group ng Chongju sa pangunguna ni Moreno Esla. So, dun po sa petition, sinamarize po natin yan, ano ang puntos na sinasabi ng mga manggagawa sa petition. Unang-una po doon ay yung extension of stay of workers. So, ito po yung ating mga minumungkahi, yung extension of stay of workers. Sabi ko po ay minumungkahi natin sa petition at iminungkahi natin sa negotiation. Extension of stay of workers. Sa kasalukuyan kasi ay, di ba yung maximum sojourn ay 3 years plus, ano po yun? 3 years plus 1 year and 10 months. So, dun sa 3 years plus 1 year and 10 months, yan po ay nakasaad sa batas ng Korea. Yan po yung
Foreign Employment Act, yung Article 18, maximum of 3 years. Article 18-1 or 18-2, nakalagay po doon, can be extended for a period of not less than 2 years for once. Ibig sabihin, pwede yung 3 years, madagdagan ng 1 year and 10 months for once, isang beses lamang. So, ang total ay 4 years and 10 months. So, ang total or complete sojourn of an EPS worker is 4 years and 10 months. So, yun nga po, hinihiling ng ating mga kapwa Pilipino rito na pag-aralan yung batas. Ang batas po ng EPS ay pinasa lamang noong December 2009, yung mga amendments. Alam niyo yung lahat. It was just passed in the latter part of 2009. And ngayon, hinihingi po ng ating mga kapwa Pilipino, at alam ko kasali kayo doon, na pag-aralan yung extension of stay. Maaari bang magkaroon ng pagbabago ang batas na iyan? So yan po ay sinabi natin sa Ministry of Labor. Hindi lamang po nitong negotiation. Noong nakaraang March 18, 2010, nagkaroon po ang meeting ng mga ambassadors with the Minister of Labor. Sinabi po yan ng ating ambassador na pag-aralan yung batas na yan kung magkakaroon ng pagbabago. Ngayon po sa negotiation ay sinabi po natin yan. Ang sinasabi po ng Ministry of Labor ng Korea is kapapasa lamang ng aming batas, pero titignan namin kung paano yan irepaso o i-review. Titignan po nila. Wala pong pinapangako. Sinasabi nila, re-reviewin natin. So, yun pong mga nababalitaan natin na nagkaroon ng extension, wala pa pong extension. The matter is being studied. So, yun po ang sinabi sa atin, hindi kasi naman pwedeng gusto ng Pilipinas ay ma-extend, ang ibang bansa ay hindi. So ito ay batas. Ang batas ay hindi lamang mag-a-apply sa isang tao, sa isang grupo, o isang lahi. Ito ay dapat mag-apply sa lahat. At sapagkat ito ay batas ng Korea, ito ay mangangahulugan na pag-aralan pa. Yun po ang sinabi sa atin. Ngayon, extension of the age limit. Marami po kasi ang nagsasabi na dito na ako umabot ng 38 years old. Kasi di ba there's a limit. If you apply within the range of 18 to 38. How about 41? O ba? Sino na ba yung lumagpas na sa 38? Si brother, medyo gumano siya. So, isa po yan sa hinihiling natin na pag-aralan ang kung paano increasan o dagdagan or to consider increasing the age limit. Ang sinabi po sa atin ng ating counterpart sa Ministry of Labor, ito ay isang bagay, kagaya ng nasabi nila dun sa extension of stay, ito ay nasa batas. So, itong bagay ng tungkol sa age, ito ay nandun din sa aming ordinansa at ito ay aming pag-aaralan. Kaya po namin sinabi na pag-aralan, kaya po sinabi ng Philippine team na pag-aralan na increasan ang age sapagkat kasama na po dyan yung dahil kayo ay uuwi or yung ibang kasama natin ay uuwi ng 4 years and 10 months, yung pag-uwi niya, kagaya ni brother, halimbawa uwi na siya, sabi niya lumagpas siya ng 38, kailangan tignan nila kung papaano na those who have completed their full sojourn ay makabalik kahit siya ay lagpas na ng edad. Kasi po, pinag-aaralan din nila na yung mga nakakomplete sojourn at umuwi ay isa sa pinag-aaralan ay hindi na mag-ulit ng exam. At sabi ko, kaya po sinabi ko sa inyo, ito isa rin po ito sa hiling natin na if you have completed your full sojourn, syempre, magaling ka na mag-Korean, di ba? We will presume you have completed your 4 years and 10 months and medyo maganda na siguro yung daloy ng inyong lengguwahe. So, why would you repeat the exam? So, yun ang inaano namin. Pwede po ba na yung makakomplete sojourn ay huwag nang kumuha, pag umuwi ay huwag kumuha na ng exam
At syempre, i-consider din, dahil medyo doon inabutan ng kanyang edad, i-consider din natin yung edad niya. Kasi, ayoko naman sabihin, doon na ako tumanda. Pero, medyo inabutan tayo ng edad dito sa Korea. So, pag uwi, di ba, pwede bang huwag na, ito pong sinasabi ko ay yung completed sojourn. Hindi yung 1 year ka malang umuwi. So yung completed sojourn, kung ako ay umuwi, pwede ba na huwag na akong mag-exam? Siyempre, of course, subject to requirements. Kung may sakit ka, hindi pwede, di ba? So, pwede bang huwag na siyang mag-exam at pwede bang i-consider nyo ang edad sapagkat medyo inabutan niya ng kanyang debut. So, ang sinasabi po nila ay itong mga bagay na to ay pag-aaralan namin. Unang-una, naintindihan naman po namin, ito ay nasa kanilang ordinansa, ito ay nasa kanilang regulasyon. So, hindi kasi pwedeng sinasabi natin na pwede ba, sagot sila agad ng oo. Kasi, ibabalangkas pa nila ang kanilang batas at pag-aaralan nila, ito ba ay makakabuti para sa pangkaramihan o sa pangkalahatan? Ito ba ay makakabuti para sa batas ng EPS? At isa pa hong binanggit natin ay yung reduction of the waiting time or the layoff time. Kasi po, dun sa pag ikaw ay umuwi, whether umuwi ka ng 1 year or naka 2 years ka or naka 3 years or 4 years and 10 months at pasok ka pa dun sa requirements, meron niyang waiting time na 6 months. Nakasaad din po yan sa regulasyon ng Foreign Employment Act that you have to wait for the 6 months to lapse before you can take the exams. So, siguro alam niya nung iba na kailangang maghintay ng 6 na buwan. So, hiniling din namin na doon sa mga completed sojourn at doon sa mga return, may nagbabalak mag-return, since inaaral nyo rin lang naman ang inyong batas, pwede bang pag-aralan nyo na maliban sa edad, maliban sa huwag nang mag-exam, pwede bang isama nyo na sa pag-aaral nyo ay bawasan natin ang 6 na buwan na paghihintay? Kasi everything is in the long term. Ito ay, hindi natin sinasabing ito ay mangyayari ngayon, hindi natin sinasabing mangyayari bukas. Ito ay pinag-aaralan sapagkat ito ay batas, ito ay medyo may katagalan ng pag-aaral. So since sila naman ay nag-aaral, or they're doing a policy review of how to improve the EPS, ang sinasabi naman namin ay, huwag naman isa lang bagay na pag-aralan. Pag-aralan nyo na itong mga bagay na ito dahil pinag-aaralan nyo na rin. So, hiniling po natin yung mga bagay na binanggit ko kanina, pag-aralan, yung pag-increase ng edad sa completed sojourn, pag-aralan na huwag nang mag-take ng exam ang completed sojourn. Inuulit ko po, completed sojourn, ha? Pag-aralan din po na yung paghihintay o yung waiting time na 6 months ay iksian para doon sa mga nakakomplete ng sojourn. So, may mga bagay po tayong hiniling at isa ho sa ating kahilingan din ay pag-aralan yung mabuti ang extension of stay. Inuulit ko po, ito ay aming mga minungkahi ayon na rin sa petisyon at mga sinasabi at pinararating sa amin ng mga grupo ng manggagawang EPS para magkaroon ng improvement ang sistema. Dahil po yan ay pinarating nyo sa amin, ito po ay aking obligasyon na iparating ko rin sa Ministry of Labor. Yun pong aking mga ipinarating sa Ministry of Labor at ating iminungkahi na sila'y pag-aralan nila, irepaso nilang mabuti ang ordinansa o ang regulation ng employment permit system. Sinabi po nila, yan ay pag-aaralan namin, but this will take some time and this is in the long term. So, in the meantime, ano po ba yung sitwasyon natin? Habang itong mga bagay na to ay kanilang pinag-aaralan. In the meantime, there is no extension. We have to live with a situation that it is 3 years plus 1 year and 10 months. Pagkatapos po nung 4 years and 10 months,
tapos na po yung ating kontrata, tapos na po yung ating sojourn, then we have, what I am saying is a guidance to the Filipino workers here in Korea. If the moment we have completed our sojourn, then what is our recourse? Ano po ang dapat natin gawin? Sa inyo ko po yan narinig. Ang dapat po natin gawin ay umuwi. Just recently, we have posted through the email, and I was informed by Pastor Albert that he has received it, yung guidelines for the return of Filipino workers. So, meron pong mga guidelines dun sa tinatawag po ng Ministry of Labor na Happy Return or Return Support Services. Sana po, ito po yung pinadala ko po to, sana po ito ay nakuha nyo. Ang nakalagay po dito ay may mga training programs dun sa mga nagnanais umuwi. Ito pong mga training programs ay sponsored ng HRD accredited institutions. Ito po ay libre. Isa pa po rito ay ang career certificate o yung employment certificate. You can do that online or you can visit any employment stability center or job center para po kumuha ng inyong certificate of employment. Ano ba yung mai-serve sa'yo ng iyong certificate of employment? Ang sinasabi po sa atin ng bansang Korea, it will give you the chance to have a listing of your employment at ito ay maaari mong magamit kung ikaw ay mag-a-apply sa mga Korean companies sa Philippines. So, yun po yung mga panuntunan na pinadala sa atin ng Ministry of Labor. Ngayon, meron din pong binanggit sa akin si Pastor Albert about the 7 days na medyo daw nagkakaroon ng it's creating confusion or apparently medyo hindi po yata naintindihan ng iba. Yun pong 7 days, yun pong panahon ng pag-a-apply para sa re-employment. Sa kasalukuyan, sinasabi ko nga kasalukuyan kasi the enforcement ordinance, the amendment to the enforcement ordinance will take place August 1. Ano pala ngayon? July 31. So, kasalukuyan, dapat mag-apply hanggang 45 days bago mapasok ang kontrata. Ito po ay if you have a contract before the end of your 3-year sojourn, di ba 45 days? Before the 45 days, dapat ikaw ay magkaroon na ng reapplication para ma-applyan mo yung 1 year and 10 months. Ngayon po, effective August 1, ang sinasabi po ng enforcement ordinance ay meron kang sa bagong ordinansa may 7 araw bago mapasok ang kontrata. Bago mapasok or before the contract expires, kailangan mag-apply para sa re-employment. So, ang ibig pong sabihin nun, let us say your contract expires August 30. Your initial 3-year sojourn, ang unang 3 taon, ay mag-expire sa August 30. So, 7 days bago mag-August 30 ay pwedeng mag-apply for mag-signify for reapplication. So, para dun sa 1 year and 10 months. Wala pong extension, kundi yan po rin yung sinasabi ng batas na 3 years plus 1 year and 10 months. Dun sa mga naka-initial na ano. So, dati kasi, ito ay 45 days. So, nagkaroon ng amendment effective August 1, ito ay magiging 7 days prior to the expiration of the contract. Hindi 7 days within the, hindi yung last 7 days. Huwag yung sasagarin kasi that's the very intention of the law, iniksian. So, hindi na siya yung 45 days before your contract expires, but 7 days before the expiration of the contract. So, tignan nyo yung mga pinadala ng Philippine Overseas Labor Office tungkol dun sa shortened rehiring application period. So, yun po yung ating mga panuntunan na ipinalabas. Another one would be yung pong 40-hour work week
This will be effective July 1st. Again, meron pong panuntunan dyan ang Ministry of Labor. At sapagkat marami din pong mga pagbabago, magkakaroon po sila ng mga information and counseling sessions. Yung mga workers na who are working in companies with 5 to 20 employees, makakapag-avail po sila ng 40-hour work week. So, yun po yung mga sinasabi nilang panuntunan. Again, a lot of employers are not aware, so magkakaroon po ng employer education ng Ministry of Labor. Ito po ay ilalabas pa lang namin, subalit everyday naman naglalabas kami sa email. Effective 2012, meron na rin pong increase ulit ang sweldo ng manggagawang EPS. It will be 4,580 effective January 2012. So, kalalabas lang po nung deliberation ng minimum wage council nila at magkakaroon po ng increase. At present, you have 4,321 per day, per hour, di ba? 4,320. So, next year po, it will be 4,580. Ilalabas naman po natin yan pag the moment it's been made final by the minimum wage council. So, yun lang po. Maraming salamat. At ako ay nagbigyan ng pagkakataon bigay ng aking pagbati at konting update para sa ating mga manggagawang Pilipino. Maligayang bati po sa inyong ika-6 na anibersaryo.